Hey guys, good evening. So far, 3 live viewers. So, saglit lang. I-share ko lang yung live stream natin saan ba? Sa mga groups. Para marami na rin makasabay at sabay-sabay na rin kayo makapag-request at makapagpanood ng live chart request natin. Ayun, masyado bang malakas yung background music ko or okay naman? Hi, Zalds Lopez. Yes, sige, sama natin HBN. Okay guys, yung mga nanonood, um, malakas ba yung background music ko? O okay lang? Kasi dinagdagan ko na siya ngayon ng background music para kahit papaano, may mood naman tayo. Di ba? Kunwari radio show to, tapos ikwento natin ng mga love story, tapos may background music. So yun guys, for a while lang, share ko lang yung live stream natin sa groups. Okay? So ayun, ulitin ko lang guys. Sa mga bagong sali, saglit lang kasi i-share ko lang yung live stream sa mga Facebook groups. Okay? So for the meantime, habang naghihintay kayo, pwede nyo na ilagay sa comment or sa chat box yung mga chart request nyo. Okay? Para if pagkatapos ko mag-share, pwede na tayo mag-start agad. Tsaka Merry Christmas nga pala guys. December 2 na ngayon. Ramdam nyo na ba yung Christmas spirit? And kung okay lang, pwede pa-share din ng live stream natin sa mga friends nyo or sa Facebook page nyo or sa mga Facebook group chat tungkol sa trading na sa tingin nyo makakatulong din itong live chart natin. Alright, so tapos na ako share sa mga Facebook groups. No, i-share ko lang yung live stream natin. Then Yon, thank you Francis Jan. Thank you sa pagsagot sa aking tanong. So lista lang natin yung mga chart request. So ayun, may kita niyo last week, nung Wednesday, ito yung mga chart na ginawa natin. So ngayon ililista ko lang yung mga bago. Yung mga ibang request nyo na nagawan ko na ng chart, papakita ko na lang ulit sa inyo siguro yung ginawa kong chart, tapos i-compare natin siya. Pero I doubt na may malaking nagbago sa chart kasi 4 days ago lang naman natin yung agwat.
LC, Meg. Yes, Kevin, pwede gamitin ang previous support and resistance as well, not necessarily as the end of the uptrend, no. Pero yeah, it will act as a support or resistance depende kung mabasag niyo o hindi. So lalo na ngayon guys, pag nasa bear market tayo, tip lang, pag nasa bear market po tayo, um, okay, so pag bear market downtrend, di ba? So pag nasa downtrend tayo, lagi nating rerespetuhin ang resistance. Kasi nga nasa downtrend tayo. So ngayon, pag nasa uptrend naman tayo, rerespetuhin naman natin ngayon yung support. Kasi nga, pataas tayo. Di ba? So, yun lang naman. Maliit na tip lang. Megweb LPZ. So, siguro pwede na tayo mag-start. So, let's start with PSEI index. Tulad ng last week, nag-drawing tayo ng mga trend lines, no? So, nawala ulit yung dinrawing nating trend line. Medyo weirdo kasi itong Instagram na to eh. So, last week, nag-drawing din ako dito ng trend line. No? Kinonect ko tong bottom to this bottom, tapos in-extend natin. So, ngayon guys, makikita natin, no, na itong trend line support, nabasag niya nung, kailan ba to? Yeah, January, yeah, around June. So, nung nabasag niya itong support, tumaas siya, pero gets, bumagsak siya ulit. So, itong support, magiging resistance na to. No, so, gawin natin siyang red. So, again, kinonect natin itong dalawang trend line. Itong trend line support na to, ngayon ay acting as a resistance. Kasi dito, nabasag natin yung support, bumagsak tayo. So, ngayon, pag nabasag ang support, naging resistance yan. And may kita natin dito, no, it is acting as a resistance. And kung mapapansin nyo guys, it's currently showing an inverse hammer. So, ang inverse hammer na candle is a bearish candle. Pero since hindi pa naman tapos yung... Sige, wait lang, tingnan ko. Yeah, so, siguro, bukas, magsasarado na tong candle, magkakaroon tayo ng next candle, di ba? Yeah, so, ayun, if hindi magbago tong candle, tas nag-remain siya as an inverted hammer, bearish na talaga. Okay, so sa mga hindi nakakaalam guys, ito, ganito ang itsura ng inverted hammer. Okay. Yung body ng candle maliit, tapos mahaba yung wick. No? So, bakit by wick? Kasi at one point, umabot tayo dito sa taas, pero maraming nagbenta nung naabot natin tong resistance. So, bumagsak siya ulit. So, bearish yan guys. Kasi nakaakyat niya tayo sa point na to, pero tinulak rin tayo ng mga bears pababa. Kaya siya bearish candle. So, by tomorrow, siguro new candle na tayo. So, yeah, mukhang bearish nga si PSEI. The overall market looks bearish. Yo, Jayun. Welcome. Anyong. So, anytime guys na medyo feel nyo na mas malakas yung background music ko compared sa voice ko, please let me know para mahinaan ko yung music. Kasi gusto ko yung bigyan ng magandang experience, no, sa mga live charting natin para ano, syempre, alam niyo na, magiging YouTuber na rin ako. Joke. Okay, so, ayun, wait. P-Core, IRC. So, may mga charts ako dito last time.
So, andito yung mga charts natin from last week. So, let's start with MPI. RWM at Wilcon. Guys, meron nga pala akong ginawang poll, no, dito sa live stream natin. So, hindi ko sure kung nakikita nyo kasi first time ko lang siya gawin. So, kung may poll dyan, survey lang siya. Gusto ko lang malaman, guys, if yung mga live stream natin, gusto nyo ba mga hanggang 30 minutes lang or gusto nyo hanggang 1 hour or more than 1 hour. So, please, kung kayang sagutin yung poll or kung nakikita nyo, pakisagot. Or at least sige, lagay nyo na lang sa comment yung gusto nyo. Kung gusto nyo ba 30 minutes lang yung mga live stream natin or abot tayo ng 1 hour. So with MPI, yung last time na ina-analyze natin itong si MPI chart, ang sabi ko is, yeah, I'm expecting MPI to go from letter B to C. No, so guys, whenever you see letters like this, you just follow it. No, so dito yung start A, B, and C. No, so what I'm expecting for MPI is magkakaroon tayo ng uptrend dito. Kasi currently we are Currently we have a low here, a higher low, and then another higher low. No, so kung titingnan nyo rin naman yung RSI, we are creating a series of higher lows. So it means na nagkakaroon na ng momentum yung stock na to. So let's check again on the daily. And guys, on the daily, may kita natin na si MPI has reached the oversold. So whenever we reach the oversold, ito yung oversold guys, below 30 is the oversold. So whenever we reach oversold, tataas naman tayo sa overbought. No? And kung tumaas yung RSI papuntang overbought, ang tendency is tataas din tong stock. Okay. So for MPI, yeah, medyo bullish ako. Pero don't forget na if bumaba yung presyo ni MPI below 4.21 pesos, cut loss na, exit that stock. Ibig sabihin, hindi sapat yung mga buyers, no? And yun, pumasok na yung mga sellers kasi walang nangyayari. So ito yung current strong support natin, which is at around 4.21 pesos. So again guys, go long buy this stock, pero bantayin yung chart. If bumagsak tayo below 4.21 pesos, I will exit this trade. So that's for MPI. HBN, may HBN na ba tayo dito? HBN, IMI, dami ah. So after MPI, let's go to Ali. Ayala Land. So guys, basic lang naman ginagawa natin. Basic but very useful and effective. So what we're doing now, ang ginawa ko ngayon is nag-draw tayo ng trend line. So how do you draw a trend line? I-connect nyo lang yung bawat end or support no, gagawa kayo linya. And that would act as a support. Okay? Let's make it green kasi support siya eh. So, possible din na gumawa tayo ng triangle.
So ngayon naman, kinonect naman natin yung dalawang recent top na posible maging resistance to. Okay? Sorry guys, let's start the weekly chart. So weekly chart, medyo 50-50 ako. Wala akong masyadong makita sa RSI. So let us go to the daily chart and yeah, currently, saglit lang guys. Yep, I think Ali will go here. And then, so, ang sikreto dito guys, may triangle na tayo, di ba? So, kung hindi nyo alam kung saan pupunta yung stock, hintayin nyo. Kung mag-breakout siya sa taas ng red line na to, bullish tayo. Pero once na nag-breakdown siya, sa support na ito, exit the trade kasi magiging bearish na tayo. Okay? Kasi ang posibleng mangyari dito is posibleng ganito eh. Posible yan mangyari kay Ayala Land. This type of correction na ABC going down. So, okay. Hindi ko na kayo masyadong tatanda rin ng Elliott Wave kasi hindi nyo pa siya masyadong gets or karamihan sa hindi nyo pa masyadong gets. Pero yeah, you just follow the letters or the numbers kung saan siya pupunta. Okay, so what I'm seeing here is ito yung bearish scenario natin. Okay, this is the bearish scenario, the ABC going down. But if we are able to break above this red trend line resistance, edi good. Tuloy-tuloy yung taas. So, two scenarios guys. Okay, green and red. Green obviously for bullish scenario. Screenshot lang natin. Then mamaya, i-upload ko rin to sa Discord group natin named Trader Circle. So guys, pag hindi pa kayo nakakasali ng Trader Circle, please join. Kasi lagi ako doon nag-update, lagi ako nagpo-post ng chart doon. And guys, we have 6 mentors on Trader Circle na libre. Okay? Libre siya. Hindi niya kailangang magbayad. Walang subscription and other stuff. No, so pwede kayo I would like to encourage you guys na gumawa kayo ng chart, tapos i-upload nyo doon sa Discord group natin na Trader Circle, tapos makipag-interact kayo sa iba't ibang trader and sa mentors natin. Kasi that's one of the way for you to improve your charting skills. That's what I did. That's what, alam mo yun, yun yung pinakamalang improvement is finding a circle of trader friends na you can share your idea and your analysis, and then alam niyo yun, instead na isang utak lang yung nag-analyze, 2 or 3 kayo. Diba? So, mali mo meron kayo nakikita na hindi nila nakikita and may nakikita sila na hindi mo nakikita. Okay. So, asa na nga ulit tayo? Oh, ba't nawala? Oh, yeah. So, ito na guys, before we continue, para malaman nyo kung paano kayo makakasali sa Discord group natin, punta lang kayo sa Risk Trader page ko. And then, naka-pinned post naman siya eh. Yan, tagal mag-loading. Pero, ayun. So, ayun guys.
Sa mga gusto malaman kung ano yung link papunta sa Discord group ng Trader Circle, nasa pinned post siya ng Risk Trader page ko and ito, Trader Circle. At the same time guys, please subscribe to my YouTube, no? Dalawang YouTube channel ko. At the same time, kung gusto niyo nga pala mag-trade ng crypto, ito yung referral links ko. Pag ginamit niyo yan, makakatipid tayo sa trading fees, no? So baka lang meron mga PSE na gusto mag-venture into crypto, right? And by the way guys, Trader Circle, may crypto and PSE doon, no? So we have both crypto and PSE. So kung gusto niyo mag-venture into crypto, just ask around. Okay, so next after Ali, Nickel. Nagawa ko na rin to si Nickel eh. Pero try lang natin i-update. So ayun no, ito yung analysis ko kay Nickel. Right, ito yung analysis ko kay Nickel. So, ang nakikita ko kasi guys, ang daily chart natin is umabot na tayo sa oversold. So, ang mangyayari pag umabot tayo oversold, tataas tayo sa overbought. So, ngayon, nasa kalahati pa lang tayo. So, I'm expecting at least na we would reach, alam mo yun, yung price range na nasa loob ng green box. So, extend lang natin siya. I'm expecting na abot tayo dito. Tapos itong green, sorry, red pala dapat yan kasi resistance yan. So I'm guessing, no, my bias is we go up, hit this red trend line resistance, no, and then go down again to create a double bottom before we start another uptrend. So let's take it one step at a time. No, so we will first hit this red trend line resistance. Depende niyan kung mababasag natin. Kung mabasag natin itong red trend line resistance, edi bullish tayo. Pero kung hindi natin mabasag to, guys, babalik lang tayo ulit dito. No? Tatama tayo dito, babalik tayo ulit dito. So after nickel, SMPH, ayun, kay SMPH, yung analysis ko is, yun nga. Ano ko ba ito ginawa? Yeah, my analysis is, paano ba ito? Saglit lang guys ha. Tignan ko lang yung weekly chart. So yun, kung makikita natin si SMPH ngayon, medyo paabot na siya dito sa overbought. No? So, konti na lang siguro yung itataas natin for SMPH bago tayo bumagsak ulit. Diba? And guys, ito kasi, kaya ko nasabing, tatama tayo anywhere inside this is because, well, obviously, natamaan na natin to. So, gawin natin yan inside here. So, kaya nasabi ko dito tayo tatama kasi guys, this is a zone. No, itong zone na to is strong support and resistance zone. Kasi maraming nangyayari dyan, daming consolidation na nangyayari dito sa loob eh. No? So, one of the way you can look for support and resistance is kung saan maraming traffic. Tulad nito, may consolidation, diba? Consolidation. Yan, around here. Yan. So guys, contrary to popular belief, ang support and resistance natin, hindi kailangan linya. Okay? Ang support and resistance natin, zones yan. Okay? Hindi, yung iba kasi pag nagdodrawing ng support resistance, ganyan. No? Ganyan. Eh minsan kasi, nag-overshoot yan. Yung mga candles, tapos nag-iiwan ng mga wicks. So, maraming nabubull trap. Akala nila breakout na, pero yun pala, fake out lang, no? So this is my analysis for SMPH. Long-term bearish, pero meron pa naman tayong konting panahon para tumaas pa, siguro.
Pero yeah, hindi ako papasok ng trade ngayon kay SMPH. Kasi guys, malapit na tayo sa overbought. Papasok ko ng trade ng SMPH pag yung RSI natin ay nasa below 30, which is the oversold area. Copy? Okay. So after SMPH, MEG. So ayun, kay MEG, ang nakikita ko dito ngayon on the daily chart is, this is for me, a bearish divergence. No? Double top tayo dito sa RSI, pero kung titignan nyo, no, meron tayong higher high, pero bakit sa RSI, pantay lang sila dito. Ibig sabihin guys, ang ibig sabihin yan ay naubos na tayo ng buyers and mga tao nagte-take profit. Kaya tingnan nyo guys, bumaba. So what I'm seeing here is, okay, punta mo tayo sa weekly para makita natin yung bigger picture. Yeah, bigger picture. I'm seeing this now as our current support. No? So ito yung current support natin. And this is on a weekly chart guys. So kung titignan niyo yung chart ko guys, always remember to check the time frame para yung ibang chart ko kasi weekly, may ibang chart ako daily, para hindi kayo malito. Kevin Maula, ano yung J pattern na nakikita mo? What is a J pattern? I'm sorry, hindi ako familiar sa J pattern. So si Meg ngayon guys, hintayin ko si Meg. Kung gusto niyo pumasok kay Meg, hintayin yung umabot muna tayo dito sa oversold. Bago kayo pumasok, kayo papasok ngayon kasi nakita nyo buhos yan, no? Diba, buhos yan. So ayaw nyo sumado ng falling knife. And so kung nag-drawing tayo ulit ng trend line, may kita natin nagiging resistance siya dito. No? So ang forecast natin is posible mag-find ng support dito. Posible siya mag-find ng support dito. No? Pero yeah, bearish lang talaga ako yung kay Meg.
After Meg, PLC. Alam ko nagawa ko na rin nata tong PLC na to eh. Yun, nagawa ko na tong PLC. So guys, ang analysis ko kay PLC is medyo bullish tayo kay PLC kasi on the daily chart, ito, meron tayo nakikitang head and shoulders sa RSI. This is yung left shoulder, the head, and then maybe bagsak pa tayo ng konti to form the right shoulder, then tsaka tayo tataas. Tapos I'm looking at this trend line resistance, this color black, as a resistance, no? So more likely than not, nirerespetuhin natin itong resistance kasi nga nasa bear market tayo. So once na matamaan natin to, I'm thinking na we will go down again. No? So yung mga naipit sa PLC, this is your chance to get out. No? If tumaas tayo dito. Tulad dito, di ba? Meron tayong bullish divergence, no? Higher low sa RSI. Tapos ayan. Tumama tayo. Dito hindi pa tayo tumama pero dito tumama tayo. So that's for PLC. Oh. And then what else? After PLC, TUGS. Yun, so nagawa na rin natin ito ng Wednesday. So again guys, walang masyadong nangyari kay TUGS. Ang analysis ko is we are currently having a double top. So whenever you see a double top, no, yung pantay yung dalawang taas, that's bearish. Kasi ibig sabihin, may resistance dito sa taas nitong dalawa na hindi nila mabasag. At the same time, kung makikita nyo, pantay yung taas nitong dalawang candle, di ba? Pero yung RSI, ito, mas mataas compared sa dito. So ibig sabihin yan, naubos na tayo ng mga buyers and take profit na yung mga nakapasok dito sa ilalim. So for TUGS, I'm sorry guys, I'm also bearish. No? After TUGS, LPZ. So, yes, Butch Lorenzo, meron na tayong web. No, hindi pa lang natin naaabutan. Next na siya. Next na siya after nitong web, nitong LPZ. So, tanong ni Malu at Leonard Baguio, paano mag-connect sa Discord? So, yeah, sa Discord ko guys, just go to my Facebook page, Risk Trader. Tapos hanapin nyo lang yung pin post ko. Ito yung pin post ko, yung may itong logo ng Trader Circle. So, ito yung link. No, link ng Discord natin. So, if gagamitin nyo siya sa phone, it's better na you download the Discord app. Pero kung nasa desktop lang naman kayo, just click it, then magbubuka siya sa website. So, going back to LPZ. Whew. So, LPZ. So, yeah. Punta tayo sa daily. Wala masyadong tulong. So, daily, guys, since umabot na tayo sa oversold and then halfway na tayo sa overbought, kung gusto niyo pumasok kay LPZ, what I would recommend is, sorry, let's go into 4 hour. 1 hour. So kung makikita nyo guys sa 1 hour,
overbought na tayo. And then magko-correct tayo going down. So what I would recommend for LPZ is if you wanna take risk and buy this stock, maglagay tayo ng Fibonacci around here. So kung gusto nyo pasukan si LPZ, my recommendation where you can enter is around 3.91 pesos and 3.86. And then if we went below 3.72, exit na ng trade. Ibig sabihin, mali yung analysis natin and ko-continue tayo pababa. No? So, lagyan lang natin ng text. Ayan. So, hintayin nyo, umabot tayo sa presyo na yan bago kayo pumasok. Then, cut loss if price goes below 3.7. Okay. After LPZ, web naman tayo. Wala. Anyway, after the LPZ, web. So yun guys, si web, downtrend pa rin eh. No, palalim tayo ng palalim. So, ayun. Posible na ito will act as support. Oh, grabe to. Grabe yung mga price action na ito. Oh. What the fuck? $47,000% increase nito. Kailan to? 2009. 2009. So yeah guys, risk itong si web kasi kung makikita nyo, itong support natin, no, basag niya na eh. No, so kung nabasag niya to, well, posible pa naman tayo mag-U-turn kasi kung titingnan sa weekly, medyo nagkakaroon ng higher low yung RSI natin. But at the same time guys, you also have to take note na nabasag natin itong support. So for web guys, hindi ko siya papasukan ng trade kasi risky siya ngayon. Downtrend to eh. And yeah, always remember, the trend is your friend. So ito, hindi nyo yan friend ngayon. Kaya huwag kayo feeling close. Tingin nyo pag pumasok kayo, tataas yan. Kasi masasaktan lang kayo. John Paul Famisa, hindi ko rin alam eh kung bakit nag-pump ng 47,000%. Pero, yeah. Grabe yung 47,000% na yun. Mas, sa crypto, wala po nakikita ng 47,000% in 1 week. So yeah, web, I'm sorry guys, downtrend. Hindi ko gagalawin yan. And hindi ko rin recommend na galawin nyo. Pero at the end of the day, it's still your choice. Kayo magpipindot ng buy and sell. I'm just here to give you my opinion. Hindi po financial advisor. I'm just sharing kung ano yung nakikita ko sa market.
based on charts and indicators. After web, B core. So yun guys, ulitin ko lang. Sa live stream natin, mga live charting natin, ano gusto nyo? 1 to 30 minutes lang or mga around abot tayo ng 1 hour? Diba? Kasi feel ko minsan medyo ang tagal natin eh. Umabot tayo ng 1 hour to 1 hour 30 minutes. Tapos yung iba, syempre, naiinit. So, B-Core, on a weekly, mukhang bullish tayo kasi umabot na tayo dito sa below 30, then tumaas tayo. So guys, yun dito, nung umabot siya ng below 30, di ba, tumaas siya. So, posible na ito rin yung mangyari. Kasi, ito for me, this is an ABC. No? So, posible rin na mag-ABC tayo dito. A, B, C. Okay? So, weekly to eh. So, medyo long term. Let's go to 1 day. So, yan nga guys. On the daily chart, nasa overbought na po tayo above 70 RSI. No? So, I'm expecting na magre-retrace tayo bago tumaas. No? This is my bullish scenario. Posible rin na bumulusong na lang tayo bumaba. Okay. Yeah, medyo iba nga dito. Ayun. Tingin to, umabot tayo oversold, di ba? Ayan, bumagsak yung RSI. Nung bumagsak yung RSI, bumagsak din yung presyo, nag-sideways. So, ito, nasa oversold tayo. So, ito yung bullish scenario ko. Bababa tayo sa bitas na taas. Pero posible rin kasi na dire-diretso yung downtrend natin. Kasi nga, nasa overbought na yung RSI natin. Okay. So, itong si B-Corp, pansin ko lang mababa yung liquidity niya. Kasi ang pangit ng candles at charts niya eh. Posible nga bumawi si web after nung recession ng 2008. Tapos 2009 siya biglang nag-bump. Kasi, yun nga guys, pag wala na masyadong pumapansin sa stocks at nakakalimutan na yung stock market, doon nangyayari yung mga pump. Okay? Kasi, nawala na yung mga weak hands, nawala na yung mga sellers. So, kung wala ng sellers, malamang buyers na lang natitira. Kaya talagang magpa-pump. Kevin Maula, ang ibig sabihin po ng mahaba na wick, tulad nito, no? Etong wick na to, ibig sabihin, umabot yung presyo natin dyan, pero bago magsarado yung isang candle, kasi bawat candle may oras yan, depende kung anong time frame gagamitin nyo. So kung nasa daily time frame po tayo, no, bawat candle na may kita nyo is 24 hours. So etong malaking wick na to, no, ibig sabihin inside 24 hours, umabot tayo hanggang dito sa taas, pero tinulak rin tayo ng mga sellers pababa kasi nag-take profit sila. So, every time may makita kayong malaking wick sa taas, that is bearish. Pag may nakita naman kayong mahabang wick sa baba, no, tulad ng dito, example, may wick dito, that is bullish. Okay? So, yun yung ibig sabihin ng wick. Every candle tells a story. Tanong ni Emmanuel Quezon, ano epekto ng trade war ng US sa market? Honestly, hindi po kasi ako nagpa-fundamentals. Charts lang po ako. So, yeah, sorry hindi ko siya masagot. Purely chart lang po talaga ako. Okay. So, sa B-Core, 2 scenarios. Obviously, gawin natin itong green kasi ito yung bullish scenario.
Volcano, hindi pa po tapos yung ISM. Sige, singit natin. Wala pa naman nagre-request ng ISM. Siguro medyo nakalimutan na. After B Core, IRC. Save muna natin itong chart sa PSE. Okay, Ani daw. Silip daw natin si Ani. Maganda yung uptrend. So, kay RRC guys, my prediction is bearish. We will do an ABC going down. So, tapos na po si A pababa. Tapos na po si B pataas. And I'm expecting a C going down. So, currently, meron tayong ditong trend line na green support. Pero, feel ko mababasag din natin siya. Tapos, dito tayo magpa-find ng support sa loob ng green box. Okay? So, sa IRC, kailan ko ba ito ginawa? IRC. So, ayan guys, no, may kita nyo dati, ginawa ko si IRC, nasa number 5 pa lang tayo. So, pababa pa lang tayo dati sa A, tapos tataas tayo sa B. Kung titignan nyo guys yung IRC chart ko ngayon, magic. Kasi, sinundan niya nga, bumaba siya sa A, tumaas siya sa B, then ngayon, ang kulang na lang natin sa hula analysis ko is the C going down. Okay, so, talagang definitely bearish pa rin ako kay IRC. After IRC, Resorts World Manila. Yung binomba. Ooh. Ooh. Juicy. Pero guys, kung may kita nyo, ingat-ingat na kayo kay Resorts World Manila. If meron kayong hawak na Resorts World Manila, I would suggest take your profit now. Kasi guys, tingnan itong EMA natin. Now, this is the 100, 50, and 20. Kung mapapansin nyo, yung EMA natin, no, uptrend. Oops. Yeah, uptrend siya, di ba? Pero may kita nyo guys, medyo, ayun no, medyo kumer-curve na siya. Slowly, no? Yan. Biglang babagsak yan. So, for Resorts World Manila, take profit. At the same time, guys, overbought na tayo sa RSI, oh. Kung may itataas ba tayo, konti na lang. So, yeah, just take your profit. Huwag nyo na i-risk yung, no, na baka tumaas pa kasi charts don't lie. And, alam niyo naman siguro yung EMA strategy natin na pag nag-curve na yan, tapos bumaba, bearish na talaga tayo. After Resorts World Wilcon. Alam ko rin may chart na ako ni Wilcon. So, kailan ko ito ginawa? Noong November 25. So, my analysis for Wilcon is patapos na yung uptrend and then I'm betting na bababa tayo and magpa-find tayo ng support around here. Pero update ko lang yung support kasi baka medyo mababa yung support na nilagay ko eh. Oh, no. Okay. Kala ko na log out.
So for Wilcon, kaya ako nasabi, isip. So yeah, unang support na makikita natin sa pagbagsak ni Wilcon is this one. No. Pero I think nababasagin natin tong support eh. I think we go down. So 4-hour chart, yep. Siguro pwede pa tayo tumaas ng konti for Wilcon. Yeah, pwede pa tayo actually tumaas konti for Wilcon bago tayo bumagsak. Pero anyway guys, I will not enter this stock kasi tulad ng sabi ko, nasa overbought na tayo sa RSI. No, papasok lang kayo ng stock if nasa oversold or below 30 yung RSI. Ngayon, nasa overbought tayo, it's not a smart move. Kung titingnan dito guys, bago nag-pump to, nasa oversold siya, di ba? Bago nag-pump to, umabot na tayo sa oversold. No? So, Wilcon, yep, risky to enter. After Wilcon, Mer. Parang Emer lang. Dami nating stocks na bearish ngayon ah. So again guys, bearish ako kay Mer or Manila Electric Company kasi RSI natin guys, nagdo-double top na. Habang dito, nagkakaroon tayo ng higher high. Pero sa RSI natin, double top. So, it means, naubusan na ng buyer. And magta-take profit na. So, saan tayo aabang ng support? So, ang nakikita ko magandang support natin, anywhere inside here for support. So, 1, 2, 3, 4, 5, A, B, C. Yep. Yung nakikita ko kay Mer.
After ni Mars, JFC. Paborito. Paborito ng mga baguhan sa stocks na i-investan. So yung mga bagong sa stocks, wag na kayo mag-invest ngayon kay Jollibee kasi we are bearish. At least for me, we are bearish. Bearish for, short term. No. So for JFC, makikita natin ulit na yung RSI is finding resistance habang we are creating a series of high, higher high, higher high sa price action, pero RSI is facing a strong resistance. So I'm guessing is, Jollibee goes down here. It's a green for support. Hi, Ronel Batarilan. Nung February lang ako nag-start mag-aral mag-chart. February of 2018 lang ako nag-start mag-aral mag-chart. Thank you. Setting ng EMA score, Ronel, is 20, 50, and 100. So, meron na ba tayong DMC? DMC, tsaka WPI. Dami. Dami natin request ngayon. Compared sa no Wednesday, dami. So, after JFC, SCC. So, kay SCC, ang support natin is around here. Kung i-extend mo siya, yep, this is a strong support. So, hopefully, for SCC, medyo hindi ko pa alam kung ano mangyari dito. No? Hindi ko pipilitin kasi talagang medyo nalilito ako ngayon for SCC. Pero just wait. No? Hintayin nyo na lang siguro kung ano mangyari. Kung nag-breakdown siya below this, kung nag-breakdown siya below this green support, bearish tayo. Pero guys, once na ma-breakout natin itong resistance, bullish tayo. Okay? So, break above the red trend line, resistance equals bullish.
So that is for SCC. Hindi pa po tapos yung ISM. So guys, yung mga ibang nire-request nyo, tapos ko na siya gawin. So siguro panoorin nyo lang siya after the live stream. Kasi after this live stream, magpo-post naman siya automatically sa Facebook ko eh. So you just rewatch it sa mga na late. Okay. After SCC, HVN. So HVN. Consolidating pa rin. So for HVN, I would say bearish. And if ever bumagsak man tayo, no, I'm looking at this green box as support. Okay. Possible kasi na ganito yun. Kaya ako nasabing bearish ako guys. Kasi umabot na tayo ng overbought on a weekly. Tapos hindi pa tayo maabot sa sa oversold. So kailangan natin umabot sa oversold bago tayo magkaroon ng next pump. And fundamentally, even though I don't do fundamentals, siguro, yeah, wala naman siguro magandang news about HVN. No? Feel ko na hype lang yan eh. Si Manny Villar ba may-ari ng ng HVN na to? Kasi bali-balita ko, may isang article na nabasa, si Manny Villar, magaling yan magpa-manipulate ng stocks. Kaya yan yung nangyari dito. So kung hindi to kay Manny Villar, edi mali. Pero, yeah. I'm expecting this. Siguro matagal-tagal pa, consolidate, pero at one point bibigay din yan. Okay. Ito talagang pangit sa Instagram eh. Mag-drawing ako ng mga trend lines, no? Sa weekly, pagpunta mo ng daily, wala na. Man, ano yung sinasabi mong Golden Cross? May Golden Cross ba tayo sa ICT? Oh, weekly chart, meron tayong inverted hammer. And guys, ito ang sabi ko, kung meron tayong malaking wick sa taas, bearish yan. Let's go to the daily. Yan, kung makikita nyo guys, daily, pumasok na tayo sa overbought zone. So, yeah, ICT. Mukha siyang bullish kasi, ayun o, nag-crossover na yung 20 and 50 above the 100 EMA. So, whenever nag-cross to, ito yung tinatawag nilang Zeus strike. No? Yung pinangalan ni Z-Freaks. Pero, yeah, yung Zeus strike naman na yan, ano lang yan eh. EMA strategy lang yan. EMA crossover strategy. Pinangalan niya ng Zeus Strike para, yeah, siguro sa brand niya. Kung titignan nyo kasi guys, kaya bearish. Kasi bearish divergence. No? Higher high, lower high.
Yep. So, yeah, hindi pa tayo bumaba. So, I'm guessing at one point, bababa rin tayo. And the next possible support, yan, yun yung nakita kong support for ICT. ICT after ni IMI naman tayo. IMI. You are welcome, Emmanuel Quezon. So, IMI, same analysis. Tingnan natin yung chart kung may ginawang IMI. Yeah, wala pa. Bakit yeah, wala? So, ayun, yeah, ito yung forecast ko. Kasi guys, daily, umabot na tayo sa oversold. So, tendency is we go up. Pero, I think aabot muna tayo dito. Ang nakikita ko kasi, try natin mag-ano. Yep. Nag-draw yun ng trend line from this top to this top. No? And, pero definitely, pwede rin tayo mag-overshoot. Pero, yeah. Ang tingin ko kasi mangyayari is, tanggalin na nga muna natin to. Posible kasi na mag-ABC to eh. Dito. No, posible yan. Walang problema guys. Saman ko thank you. Walang problema. Thank you din sa pag-nood ng live. Tsaka sa pag-suporta sa Risk Trader page. CLC, may CLC na ba? CLC. Oh, wala pa. ISM naman tayo next. So kay ISM, no, yung ginawa natin to dati, sinabi ko na ito na yung top. Babagsak tayo sa loob ng green, then tataas tayo sa number 5. Pero posible rin na hindi tayo umabot ng 5, aabot lang tayo dito sa letter B, tas babagsak. So guys, yung black is the bullish scenario, tapos yung red is the bearish scenario. So ayun, ngayon, so far maganda naman yung pump ni ISM. So tignan nyo na lang, no? Kung aabot tayo ng 5 or hanggang letter B lang tayo, tapos babagsak. Sige, Gerald Tan, sama natin si Vita. Daming stocks. Ani. Kung makikita nyo guys, no, itong si 20 EMA on a weekly chart is acting as support. So ito yung sinasabi ko guys, every time na mag-crossover pataas yung 20 and 50 tapos nasa ilalim si 100,
bullish yan. So kung makikita nyo dito, yung 100 yung nasa pinakababa, 50 yung nasa gitna, tapos itong 20 yung nasa taas, bullish yan. So kung makikita nyo dito guys, nag-cross up siya, di ba? Muntik na mag-cross down pero tumaas. Kasi ito yung isa sa mga pinaka-simple na strategy. Whenever na makita nyo yung gantong crossover, no? Nasa taas yung 20 at 50, tapos nasa ilalim yung 100, bullish yan. Kung mapapansin nyo, itong 20 MA on a weekly chart, nag-act as support siya. So ito yung tinatawag natin dip. No? Dito nag-dip ulit siya. Pero lumagpas, pero tuloy-tuloy pa rin. So, ang gagawin natin is mag-drawing tayo ng trend lines. Trend line. Ayan. So, kung makikita natin ngayon, guys, itong trend line na dinrawing natin, nabasag niya na dito. No? So, yeah. Possible din na mag-act as support itong 20 MA, pero ganito kasi yung strategy ko eh. Magdodraw yung trend line, kasi once na nabasag niya ito, bearish na ako dyan. No? Ayun no. Draw yung trend line guys. Nabasag niya. So, itong support, resistance na kasi nabasag. Ngayon, nagre-retest tayo kung makakataas tayo ulit dito sa resistance. So, kung hindi tayo makataas dito sa resistance guys, babagsak na tong si ani. No? You're welcome, Arobe, Gerald Tan, Zalds Lopez, tsaka Chuck Alvarez. Welcome. Thank you rin sa pag-suporta by watching this live charting. So, Annie, DMC. Ayun, nagpas isang oras na pala tayo nag-chart. Yan, so for me, bearish tong candle na to. You know, long wick. Diba sabi ko, pag may mahabang wick, bearish tayo. Let's go into the daily. Kung may kita nyo guys sa daily, meron tayong malaking bearish divergence. Higher high sa price action but lower high. No. So, bearish for DMC. Let's look for its next support. Yep. Puro bearish ngayon lahat ng stocks. Arobe, usually, yeah, Sunday and then Wednesday. Pero, i-move ko yung Wednesday ko to either Thursday siguro or Tuesday. DMC WPI. Walang anuman, Nedge Isidro.
Butch Lorenzo, yes, if you're gonna draw a trend line, pili ka. It's either week to week or body to body. So be consistent. Pili ka. Week to week ba or body to body? Ako kasi week to week ako eh. So, WPI. WPI. I'm definitely bullish on WPI. Kasi, it looks like nag-ABC na siya pababa. No? And guys, after ABC pababa, usually, I would expect a pump. So, hanapin ko lang yung ginawa kong chart ng isang araw. Then, give you an example. Letter E yun. Asan na yun? E. E-E-I. E-C. Asan na ba yun? Alimutan ko yung pangalan ng stock. May ECP pala. So yun guys, kung makikita natin dito, yung ECP, no? Diba? After niya mag-A, B, C, nakikita niyo itong dalawang green candle na nag-pump. Yan yung ina-expect ko sa DMC ba yun? Ano yung last stock ko? Yun. So guys, yung sa ECP kanina, di ba? After niya mag-ABC, nag-pump siya. So ngayon, kaya bullish ako dito kay WPI kasi yung RSI niya umabot na sa oversold. And usually pag umabot ka ng oversold, tataas tayo sa overbought. Kung tumaas to, tataas din to. So, ang nakikita kong resistance natin, no, for WPI is we go up and hit this resistance. Okay. Pero guys, kung papasok kayo ng kung papasok kayo ng WPI, wait nyo muna mag-retrace to. Kasi guys, malapit na siya sa oversold, di ba? So, hintayin nyo na lang na bumaba ulit siya. No, hintayin nyo mag-retrace siya around this area bago kayo pumasok. No, pwede naman na kayo pumasok, pero syempre, mas maganda kung hihintayin nyo muna mag-dip siya bago kayo pumasok para ma-maximize yung profit nyo. No? So, something I learned from trading is patience is a very important factor in your success as a trader. So, wait for it to retrace down here. Then, ganyan. So, yun yung nakita ko yung WPI. Sorry, nalilito tuloy ako dati. Yan, so WPI. After WPI, CLC. Konti na lang guys. Sige, sama na rin natin si food. May nakita akong food kanina. Yun.
Yep. So, next CWPI, CLC, Chelsea Logistics. So yeah, walang nagbabago sa analysis ko. I'm bearish on CLC. Kasi guys, umabot tayo sa overbought. So ngayon, pababa na tayo sa oversold. No? And naglagyan ng green box dito kasi I'm expecting na magbabounce tayo dito. Pero this bounce will not be a reversal bounce. This is just a bounce before we head back lower again. So CLC bearish. After CLC, Vita. Let's check weekly for Vita. Vita definitely bullish din ako. Kasi guys, oversold yung weekly chart natin. Tapos meron pa tayong bullish divergence. Lower low, higher low. So, yep, bullish. Itong area na to, nag-act siya as support. So, support. And then, yep, bullish on Vita. Kurat talaga ito yung Instagram. Yan yung support. So if ever tumaas tayo, saan tayo? Yep, around here. So yun, kahit pa paano may mga bullish stocks naman tayo. Parang spa daw yung music. Ganun talaga guys, para kalmado tayo. So next is food. So yun guys, nagawan ko na rin pala siya ng chart. I'm also bearish on food. Bakit? Kasi nga weekly guys, weekly chart, umabot na tayong overbought. So it's time for us to go down. No. Yeah, so letter B na tayo. Then on our way going down to letter C. So guys, yun lang naman. I think na-cover na natin lahat ng chart request nyo. Oh, may pahabol. Sige, Kishnoy, pagbigyan kita, ore daw. Si Ore, currently, meron siyang support. No? So, meron siyang support ngayon. Kung gusto niyong laruin si Ore, pwede niyo naman siyang laruan. Pero kung lalaruin niyo si Ore, make sure to exit the trade once bumagsak yung price below 81 cents. No? So, that's for Ore. Possible na mag-find siya ng support dito. 1, 2, 3, 4,
Yun, Von Hino, rewatch nyo na lang po yung live stream natin later after ng streaming na to. I-upload ko naman siya sa Facebook. Nagawa na natin si ISM. So again guys, thank you very much for tuning in. No, medyo gagawin ko to every Sunday. Then maybe on a Wednesday or depende, baka Tuesday or Thursday, pag-isipan ko pa. No, para meron tayong twice a week updates. So again guys, 12 na pala. Thank you sa mga nanood at nagstay hanggang sa dulo. Sana makatulong po yung chart na sinishare ko sa inyo. And always remember guys na hindi lahat ng technical analysis ay 100%. Things can go wrong. Okay? And disclaimer, I am not a financial advisor. I am just sharing kung ano yung nakikita ko. No, at the end of the day, it is still your decision. No, it is your money. It is you who will be clicking the buy and sell button. So thank you guys. Good night. And please share Risk Trader kung gusto niyo yung ginagawa namin. Kung happy kayo sa service namin. And also please guys, subscribe kayo sa YouTube ko. No? So punta lang kayo sa Risk Trader page. Meron ako pin post. Andito po yung YouTube links natin. Subscribe kayo please and thank you. And sa mga gusto mag-try mag-crypto, I suggest you register through my referral links para makasave tayo sa fees when we are trading. And also we have the link here for the Discord. Okay? So again, good night guys. Happy Monday. Bye-bye.